Hi guys, today I will teach you how to solve Rubik's Cube. Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano pagbuo ng white layer, top layer. Sa pagbuo ng top layer, lagi nyo tatandaan, yung nag-iisang may pangalan na Rubik's, yan ay lagi dapat sa gitna. Hindi yan magagalaw, hindi yan maaalis. Sa pagbuo ng Rubik's Cube, lagi nyo umpisahan itong gitna. Yang gitna na yan, gitna na to, gitna na yan, at gitna na ito. Okay? So pag nabuo yan, cross yan, cross pattern. So sa pagbuo niyan, ito ang mga steps. Tandaan nyo mabuti. Tingnan nyo. Kung hindi nyo masabayan, i-pause and playing na lang ang video. Medyo babagalan ko para masundan nyo. Kasi kung dadahan-dahanin ko, baka ako naman yung maligaw at malito. Hindi ko mabuo. Magkamali pa tayo. So ganito siya. First, white and green. Hahanapin mo yung green. Tatandaan nyo, ito. Yung green na yan, yan lagi, hindi na naaalis yan. Itong red na to, itong blue na yan, hindi na naalis. Ang pagbuo niyan, ganyan lagi. Orange, isang orange sa gitna, isang orange dito, tsaka white yan. Ito, two colors to. Itong dalawa na to. Lagi yan two colors. Ganon din dito. Green, tsaka white. Two colors. Magkatapat siya. Ito. Yan, tsaka ito, magkatapat. Ganyan yan. O sige guys, umpisa natin. Katulad sabi ko, green. Umpisa natin ng green. Hanapin natin. Ito yung green na may white. Ayan. So, nasa taas lagi yung Rubik's Cube na yan. So, ito, white, baba ko. Ayan na siya, nasa baba. Nasa taas to. So, pihitin mo lang siya. Ayan, pihitin mo. Ayan siya, oh. Tatapat mo sa green. Ayan, nakatapat na sa green. Ito sabi ko, yung isang green dapat sa gitna, hindi magagalaw. Tapos ayan yung green and white. Tataas mo lang siya. Oh. Sundan mo ha. Ito. Yan. Tapat na oh. Green, white. So nakabuo ka na. Dalawa. Ubuin mo ito ngayon. Blue. Actually kahit ano dyan pwede mong buuin. Pero ako iunahin ko muna itong blue para makita nyo mabuti. Blue, tsaka white. Nasaan yung blue tsaka white. Ito siya oh. Ayun yung taas. So katulad ng moves kanina, hawakan mo yan. Hindi yan magagalaw. Hawakan mo. Ayun na siya oh. Ayan mo lang siya. Ayan. Ayan yung blue. Ayan. Natapat na siya. Oh. Pihitin mo lang sa taas. Yan, natapat na. Okay? Yung ano kanina, yan. Binalik ko lang ha. Kasi nagalaw siya, so ibabalik ko lang. Nagalaw yung green kanina eh. Binalik ko. So tapat na siya. Pareho. Okay? Ngayon naman red. Hanapin natin yung red. Red, white. Ito. Lagi nandyan. Pihit lang ulit. Hawakan to para hindi magalaw. Tapos pihit. Ito siya. Pihit. Ayan na siya. Yung red. Pihit sa taas. Buo na. Isa na lang. Ito na lang. Cross na siya. Orange. Ayan yung orange. Saan ba orange? Na may white. Orange na may white. Ito siya. So pagbuo niyan ganyan guys, tingnan nyo mabuti. Baba mo yan, ayan na. Ganyan lang siya. Nagalaw diba? So ganyan mo siya. Nasundan nyo ba? Hindi. Ayusin natin yung video. Guys, ayan o. Buo na. Ito yung orange. Ito yung isang orange. Ayan. Ganyan moves yan. Tingnan nyo ha. Dadalhin ko yan ganyan. Nangyayari ganyan. Pero dapat baba mo siya ganyan. Pihitin mo ganyan. Magkatapat na. Saka mo sa taas. Nasundan nyo? Okay. So ngayon, ito ng corner. Buo na siya. Yung apat na corner na yan. Yan din nakarelate din sa kulay-kulay lang yan. Kung ano yung green,
Kung ano yung bawat kulay sa middle, yun din itatapat mo. Itong white na to, ang kulay niya orange. So lalagay mo sa orange, ang green. Hindi siya pwede. Diba? Lalagay mo sa orange. Ayan o. Yung orange, ayan. Tapos tataas mo lang siya. Dadali mo dito. Oh. Ayan na siya. Orange, orange. Pero para maibalik mo yan, yung white na yan, na straight line dito, pipihitin mo siya doon. Ayan. Tapos balik mo. Ayan. Naibalik mo siya. Tapos ito, babalik mo dito. Ayan. Yan, tama na siya. Okay na. So ito na lang. Ito, tsaka ito. Hanap tayo. Ito, white and blue. Dadali mo yan sa blue. Tingnan nyo ha. Hindi siya pwede. Red. Yan. Blue, white. Dadali mo siya dito. Ganda din, no? Angat. Tulak mo doon. Balik mo. Oh, ayan, buo na. So ngayon, dalawa na lang. Ito, white and red. Dadali mo sa red. Dadali mo sa red. Ayan, nasa red na siya. Dadali mo dito. Angat mo. Tulak mo doon. Balik mo yan. Okay, almost. Isa na lang. Green and white. Dali mo sa green yan. Ayan, green na kagad. Green and white. Hangat mo lang, oh. Simple. Nakukuha mo ba? Ayan guys, buo na. So next video, sunod natin yung second layer. Ito mga second layer na to. Okay guys, abangan nyo yung pangalawang video ha. Bye bye.